Hello guys, magandang umaga sa ating lahat, ano. Bali ang ating gagawin naman ngayon ay mag-EMBP ay po tayo, ano? Bali ang ibig sabihin ng MBPI ay Motor Vehicle Periodic Inspection, ano po. Yan po ay isang patakaran sa lahat ng sasakyan dito sa bansang Saudi Arabia. Nang sa gayon ay hindi po tayo magkakaroon ng violation, ano? dahil sa talagang napakahigpit ang mga government tungkol dito po sa mga sasakyan po natin. Kaya isa-isahin po natin yan, i-inspeksyonin po natin ang lahat ng mga kasukasuan ng sasakyan po natin. Ano? Mga mahal na kasama. Kaya antabayan po natin yung mga ibang video pa natin. Mga commercial muna tayo. To, shadow naman dyan. Shadow, shadow. Yes, tagay. Tagay pa, isa pang tagay. Okay, thank you. Subscribe ha. Hello guys, ngayon. Ito, sige, magpapatuloy tayo ano, dito sa ating isa sa gawang pag inspeksyon ano. Iisa-isahin po natin 'yan. Tignan po natin ito ano. Ito, natanggal ko po na 'yung brake drum. At uh, titignan natin 'yung kanyang brake shoe ano, kung mapapansin po natin ay hindi po maayos ang pagkakalapat ng direksyon natin sa brake drum ano kung makikita ninyo ha no, oh, yung nagagasgas at yung hindi pa nagagasgas ano big sabihin ay hindi po maganda yung pagkakalapat big sabihin ay yung ating brake drum ay hindi maayos yung pagkakabilog niya kaya ganyan ano po yan po yung isang dahilan ano po kaya bumabagsak yung ating o hindi pumapasa yung ating brake diyan sa sa MBPI ano po kaya nagiging field yan kaya yan po yung ating isa sa mga ini-inspection at sosolusyonan po natin yan ano po isang tip lamang po para masolusyonan po natin ito yung ating brake drum ano ay ipare-repeat po natin yon dahil sa hindi na po maganda yung kanyang pagkakabilog siguro may oblong na yon kaya dapat po nating maiparipis nang sa ay maayos yung kanyang yung lapat ng breksyo natin ano ngayon itataas na naman natin itong sasakyan nang sa ay ma-inspection naman natin yung ilalim ano nang sa ay makita natin kung ito ba ay mayroong leak ano yun naman ang ating hahanapin ano sige tingnan natin Ayan, kung mapapansin po natin ano ay talagang i-check po natin 'yan kagaya nito mayroong namasa namamasa sa siya pero okay lang 'yan eh hindi naman gaano siyang mapinsala. Hanggang dito sa ating differential, tinitignan po natin 'yan yung mga shock absorber kung mayroong leak, ano. Yan. Okay lang po 'yan ganyan kakwan. Wag lang yung talagang pumapatak yung langis po natin dyan. Yan. Mga ganyan okay lang po 'yan. Yan. tignan po natin ano talagang titignan po po si CA natin yan kasi pagka mayroong leak ay hindi po yan papasa ibabagsak po nila yan hanggang sa sa belt kung mayroong bang maingay dyan ay dapat natin talagang masolusyonan yun ano? hanggang dito sa rubber port natin kaya kailangan natin yung ina inspection kung mayroong bang ponit yan kung tumatagas pa dyan yung mga grasa o langis ano? hanggang sa mga tie rod in natin yung rubber sa mga ball joint. Ayan, kailangan walang punit. Hindi nakikita dyan yung mga grasa na namamasa dyan. Filled po yun, ano? Kung mapapansin natin, kahit na halimbawa, yan po ay may punit, pero wala naman siyang ingay o kalog, ano? Ay obligado nating mapalitan yan dahil sa hindi talaga papasya. Ganon po kahigpit dito sa MBPI po natin, ano? Ayan mga kasama. Dito naman tayo ngayon sa headlight, ano? alam niyo itong headlight ay isa ring kadahilanan kaya hindi pumapasa yung ating sasakyan sa MBPI ay dahil sa malabo ano kung mapapansin niya ayan no? malabo siya di ba yan ngayon ang gagawin natin yan ay ibabalik po natin doon sa original na talagang kulay niya ano yung talagang kan siya uh, clear na clear siya ano babalik natin sa original. Kaya mayroon tayong gagawin dyan, ay lilihahin natin ito ng 1,000. Ano? Pinong-pino siya para hindi siya magagasgas. Ayan, kagaya ng ginagawa natin. Ayan. Pagkatapos po nating maliha yan, ano? At talagang kumbaga para matanggal natin yung pagkalabo niya, ay irarabing naman natin, ano? ng rubbing compound at mayroon tayong rubbing machine. Mamaya ipapakita po namin yung video na yan sa pagmamachine. Ano? Kaya doon sa ating mga sasakyan, kung halimbawa mayroon tayong ganyan, ano? ay pwede po natin gawin yan bilang tip na rin natin. Nang sa ay alam natin, 1,000 na sandpaper, liliyahin po natin yan hanggang sa matanggal yung pagkalabo niya. After nun, ay irarabing naman natin, ano? Kaya kailangan mayroon din tayong rubbing machine nang sa ay talagang maganda yung pagkakakintabong muli ng ating headlight. Na ano? Sige, antabayan na pa natin yung paating pong video doon sa ating pagrarabing ano ng machine kung paano yung tamang procedure. Makikita po natin yan mamaya. ito yung isang kaparaanan ng ating gagawing pagrarabing ano ilalagay natin muna dito sa machine yung rubbing compound at saka kung mapapansin natin ano ito po yung ginagamit namin na na compound para sa pang rubbing, dito sa hydrate po natin ganito po yung ating gagawin ano ayan ia apply natin muna yung compound sa buo ng kabuan ng ating headlight ano nang ay tamaan o talagang masapul lahat yung lahat ng surface ng ating headlight ano ayan ganyan ayan po yan saka natin naman titirahin yan nang dahan-dahan mabagal na muna sa una yung ating pong machine para sa gayon ay hindi po magsitalsikan yung compound natin ano dahan, dahan lang ganyan lang yan at mamaya ay makikita po natin yung malaking pagbabago dito sa ating headlight ito na ngayon yung ating finished product ano kaya nakikita natin yung malaking pagbabago dati nung una ay talagang blurred na blurred siya pero ngayon ay eh, kita na po niya yung pagbabago ano talagang makintab na siya at kitang-kita na natin yung loob nung headlight ano ayan ako papansinin po niya ayan di ba talagang bumalik na siya sa pagka original na kanyang pagka clear ano Ayan. Ganun lang po yung ating gagawin. Ano po, mga kasama? Ito na. Ano? Naikabit nai na natin yung pinarepeace natin kaninang brake drum. Ano? Kaya nga sa pagpapainal nito, mga tropa, mga kamangyan yan, Chichikin ano? natin lahat yung ilaw. Ano? Nakapaanda rin natin yan. Ayan. Isa-isahin natin chichikin yan ano, mula sa, sa signal light yan ibig sabihin maayos yan gumagana harap at likod ano yan gumagana yan harap likod sa kaliwa naman example naman pagka mayroong pundi dyan na ano? titiyak natin yung blink ng arrow ng signal light na yan mabilis yan ano tuloy natin Ayan titik naman natin yung parking light ano kung gumagana lahat tingnan natin yung dito ayan gumagana parking light natin gumagana sa likod tingnan din natin ayan gumagana parking light light parking light okay so perfect ano ayan tingnan din natin yung headlight ano ayan sa low Okay, perfect. Dalawa. high Ayun. Perfect din. Gumagana. Na. Tapos pang huli, ay ang hazard at saka yung brake. Brake light na na. Ayan, hazard. Perfect. Titignan naman natin yung brake light. Gumagana lahat yan. light natin na na Ayan. okay so okay na yan ready to invite na to okay sige po mga ah, kamangyan bye bye